Inilabas ni Senator Risa Hontiveros ang kanyang Statement of Assets, Liabilities, and Net Worth o SALN para sa taong 2024 bilang bahagi ng panawagan niya para sa mas bukas at transparent na pamahalaan. Batay sa kanyang SALN noong December 31, 2024, idineklara ni Hontiveros ang kabuuang assets na 19.88 million pesos, liabilities na 897,840 at net worth na 18.99 million pesos. Kabilang sa kanyang mga ari-arian ang 3 residential properties, cash deposits, 2 sasakyan, kasangkapan, alahas at equity sa ilang installment purchases. Ayon sa dokumento, mayroon siyang car loan na 897,840 pesos at mga investment bilang stockholder. Muling iginiit ni Hontiveros ang kahalagahan ng malayang pag-access sa SALN ng mga opisyal ng gobyerno na aniya ay susi sa pagpapalakas ng transparency at pananagutan sa serbisyo publiko. Pinuri rin niya ang hakbang ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla sa pag-alis ng mga dating restriksyon na ipinatupad ni dating Ombudsman Samuel Martires na umano'y naging hadlang sa paglabas ng mga SALN. Ayon kay Hontiveros, the new rules should be applied equally to all public officials from the highest to the lowest, past or present. Sabay diin na dapat pa ring isaalang-alang ang privacy at seguridad ng mga opisyal. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo.